sinusuporta yung mga programa natin. Nakita ko kasi sa ating mga banda, sa ating mga musicians, na kailangan natin suportahan sila. Lalo na po dito sa nangyari sa Marawi, na maraming hindi pa naka-recover. So yung iba, nakikinig ng kanta para lang mawala yung nararamdaman na sa nangyari sa Marawi. Yung iba naman, pinapakinggan, hinahanap yung kantang pangkapayapaan, which is marami na pong naisulat ang ating mga musicians, ating mga banda. Like the Morris Band, si Mali Sulaiman, Variety Band, Bangsamoro Family, and lahat na dito. Brana culture through music. So isa yan sa advocacy namin. And of course, youth empowerment through music. Isa sa problema natin ngayon is yung terrorismo. Maraming mga kabataan na napunta doon sa mga extremism na grupo. So, natatakot ako, baka itong ibang mga kabataan na mapunta doon. Mas maganda siguro is just strumming guitar instead of iba yung hinawa kanila, yung bala. So, mas maganda mag-strum ng gitara kaysa bala ang ini-strum nila. Mga Marano musician, kaysa sumama sila doon sa mga hindi magagandang grupo. So, youth empowerment, cultural preservation, and peace promotion through music. Isa yan sa, pinopromote natin. So, alhamdulillah, itong summit na ito, 15 different Marano music group ang nakiisa po dito, which is yung iba, parating na po sila, they are coming. So I'd like to acknowledge also the director of the Aga Khan Museum, Dr. Lina Makabalang, and manager at DXCM 92.2 Cool Radio, Babes Abdul Hamid, and my brother also Maxine Sabdola. Salamat sa pagdating. And anyway, moving on for the next part of our program is the intermission numbers from the Moros Band. Once again, ladies and gentlemen, please welcome Moros Band. We would like to thank my ate or ati Bayalani Baishora. And of course, maraming salamat po sa pagdating ng ating pinakamamahal na Mayor, Mayor Attorney Mahol Osman Gandamra, and our Undersecretary Sir De Castro, and Sir Nasir Sapaco. So kalangon-langon niyo aming adar pa sa girka iya rinarinaw po kalilintad summit. Kami sumabang sa niyo isa ama na naguntaman si ko kapakaugo ko palilintad maana si imokit ko kaparinarinaw kapamangbalan sa idida amaranaw raktano amaranaw kanabay ni tanong batanong bangwa sa mga karaktan ay this is our own. Nagito inya pikirami ang mamangbal kami sa mga idida at kiko-contribute kami siko mga tao balaboron sa tanong mga imarawiin at kiapiktuan tanto kaya sakitan sa biyang kaya miyaswa at kaya tidawai sa marawi na ayaw mabuhat kaya pakaw kita na meron na pririn na rinaw kami sa bakalo-kalo na kagulungan ang iyong koto as sakit amiyagdam o pitugisaan ng tanong ang mga Marano sa diyan kay Islamic City of Marawi na sampol na sa diyan kay Yalanaw del Sur. Yan kaya ipagidida namin na kuhan na sulit-sulit na yung Maranaw malagin so kaya nakatami ko andang abasa agusog bago abasa kuhay ang pamakukuha na lagi doon sa imang sa Amerika sa tigilan na United Supports of Artists from Africa. Lagi duwer na kay Mayor. Gitay ko na imam. Nagito maka-participate kami. Maka-contribute kami. Mukit kung pag-usad namin sa mga
may to aso ami. So mga lagu ami. Ami ugo pami. Siko kapamulog, siko rata ginawa. Ago, so kakrisay sa ulangon o mga singer amaranaw sa kaya na bilsur. Makanabatan o piki inay ka, pagigidab tano ko lagi tano abang sa moro asap tano mga maranaw na may isa-isa tano. Kanabatan o di pa magumbawa sa din kaya gano'n ba kaya maanan yan, naging music. Agugyan kaya mga pagaritan o cultural group. Mag-isa-isa tano, siko kapakagub tano sa giyang kay awida akal amya puto tano sa kaya Islamic City of Marawi. Mga pagariakan, sa kami Sumoros Band, Moro, kinuamid na ang aran akanaba kami miyanalo, miyangwa, sa kanabatan basa, kabasa tanod na ang maranaw. Kadita no kekilala, o dita no pikikilala sa raktano. Owa, dita no den makuan, o dita no den maunaan so raktano. Mga naks pagkaberan, yung kaya pili den mertano, lagi iso kapag isa-isa, o mga maranaw. Kaya Puso